Patola. Magkano patola? 80 ang per kilo ng patola. Yung Baguio beans mo, Lodi, magkano? 120 po sa per kilo ng Baguio beans. Yung mga ampalaya mo, 120 rin po na per kilo ng ampalaya. Ang upo, 40 pesos isang piraso. Ayun, 40 pesos po kada piraso ng mga upo, no? Yung ang kanyang mga talong dito ay 20 pesos. Sa ganito na magkano po presyohan? Dito po. 3.10. Aba, napakamura. 3.10. Yan po, no? Napakaganda po ng galunggong natin. 50 pesos lang po yan na tumpukan. So, murang-mura. Birthday mo, shoutout sa'yo. Happy birthday, mabuhay ka hanggat gusto mo. Ito, yung mga isdang bato natin na parami na ng parami ang kanilang mga latagan. Yan po yung mga snapper po natin ay 120 na per kilo. At may mga batali po sa halagang 160. Kano salmon nyo, kuya? Per kilo. 180. Galunggong na magaganda at sariwa. Ate, pwede po matanong yung presyo? 160 kilo. 160 po ang per kilo na mga purot na galunggong, no? 50 lang po, 50. May lalaki at babae. So, ito po yung mga 50 pesos po na mga latag. 50 lang ni 50, tumpak 50. 50 pesos at 100 pesos. Ang 200 kilo ay itong mga espada. Sandaan po sa mga tumpukan. Tumpok na mga tilapia ay 50 pesos po. Napakarami na, oh. 5 piraso may 6 no, na tilapia na halagang 50 pesos lang po. Sa Leginto, 50 pesos din po na inyong mabibili. Meron din po mga isdang matambaka, 50 pesos din po, no? Grabe yung mga presyo, oh. Pamigay presyo sila dito sa mga isda na inyong mabibili. Shoutout mo naman sa birthday. Happy birthday po! Ano po pangalan nyo? Helen. Helen, happy birthday po Ate Helen. No? Mabuhay ka hanggat gusto mo. Nakakatatlo na ako na happy birthday. Ang dami may birthday. So happy birthday pong muli. Mabuhay po kayo hanggat gusto nyo. Salamat po, thank you. Salamat. Ito po yung mga 50 pesos. Ayan. So nilapitan ko na po, no, ng aking camera o video yung kanilang mga binebenta pong isda dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ito po yung mga bentahan dito, no. Tumpukan ay 50 pesos. 130 po sa mga presyo ng gulyasan. Magkano yung bitilya? 160 na per kilo. Pakain naman po. Vendor Mix Official. Pakain po. Yellow pin po natin 180. Mura po dito yung yellow pin tuna, no? 160. Salmon na local. 160, galunggong 160, batala 180. Ayun po yung mga presyo ng kanilang latag, no? Sa hapon din po ay meron din po silang mga tinda dito sa kabilang side, no? Sa gabi po, nandyan din po sila na nagbebenta po, no? 180, no? Ang per kilo? Per kilo. Good morning everyone. Na tayo po ay nandito po sa mga bentahan naman po ng mga gulay at mga isdang tumpukan, no, na ating babaybayin po dito po sa pag-akyat po ng tulay ng Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at mag-update na mga panibagong presyo ng kaganapan o sitwasyon sa bayan po ng Malabon Fish Market. So tara, let's go! Shout out at magandang umaga! So magkano yung presyo ng ating mga repolyo? 100 pesos na kilo. So ito yung mga 10 pesos na, no, nakikita din latagan, at mga 20 pesos na mga kamatis, bawang, sibuyas. Ang luya magkano? Luya, 120 na ang kilo. Ayun po yung presyo, no? Yung ito mga kalabasa, magkano bentahan? 20 po. 20 pesos, no, na makakapagnilaga ka na. So yan po yung presyo ng kanilang mga latag. At tanong naman natin yung presyo ng kanyang mga patola. Magkano patola? 80 ang per kilo ng patola. Yung Baguio beans mo, Lodi, magkano? 120 po sa per kilo ng Baguio beans. Yung mga ampalaya mo, 120 rin po na per kilo ng ampalaya.
Ang upo, 40 pesos isang piraso. Ayun, 40 pesos po kada piraso ng mga upo, no? Ay, boss Lando, nakita ko post mo. Shoutout sa asawa and happy. Yun ang talagang birthday. Happy birthday po sa aking asawa na rapper. Rapper yun. Ay, dari ka ay week. Pagkapanood yan. Malamang ko, mapapanood niya to. Panuhin yung sa Pagsibat Lando. Ayun, happy birthday sa'yo. Thank you, salamat. Shoutout sa asawa ko. Ayun, shout out. High blood. High blood na naman, pares pala tayo. Thank you. Ayan, nanay ko maganda. Ayun, nanay maganda. Si nanay ay maganda sa Malabon Fish Market, no? Presyo ng kanyang mga talong dito ay 20 pesos. Sa ganito na magkano po presyohan? Dito po. 3.10. Aba, napakamura. 3.10. Yan si nanay gumagawa po ng mga talong, no, na ganito po na ready to cook na po sa ating kawali, no? 20 pesos lang po yan na inyong mabibili. Wala na naman silang latag, no? O na-late na naman paglatag. Nay, salamat po. Thank you. Te, shout out po, te. Good morning. Mukhang iniwanan ka na naman ni Mister. Iwan na naman ang mister. Pumunta na naman siya sa pang-ahon. Wala kang ganun latag, no? Wala. Na-pandemic yung palit. Na-pandemic yung ano. Joke lang po yan, ha? Joke lang. Magkano kilo ng yung mga talong? Ano po natin? 50. 50 per kilo. So, mura po yung talong natin, no? 7 ay. Yan po yung mga tatagan nila ng mga talong. Te, salamat po. Thank you. God bless po. So, yan po yung mga update natin ng kanilang mga latag na gulay dito sa bayan ng Malabon Fish Market. At ang mga presyuhan po, ayan. Yan po yung mga 50 pesos. May mga 20 pesos din po tayo nakikita, no? So, yan po yung mga latag at presyuhan. At may mga suka rin po tayo dito nakikita. So, shout out po sa mag-asawa. Good morning po. Yan po yung mga suka na ibinebenta po sa ating mga kababayan. Yan po ay kada bote ay 60 pesos. Tapos yung mga maliliit ay 20 pesos. Yan po yung presyo ng mga suka po nila, no, na ibinebenta po sa ating mamimili o mga kababayan. Salamat po. Thank you po. God bless po. So ito naman mga gulay din po, no. So marami rin po dito na mga nagbebenta na pangsaktuhan sa ating mga lutuing ulam na inyong mabibili, no, na mga gulay. May mga 20 pesos, 50 pesos po na kanilang mga lata. Ganyan po mga maraming kamatis po na nakikita nyo po ay 20 pesos lang po yan na inyong mabibili. So dito mga galunggong po ay 50 pesos na per kilo. Lodi, shout out. So yan po yung mga 50 pesos na tumpok. Itim na tayo eh. Umitim na sa pagtitinda dito sa Malabon. Yan po, no, napakaganda po ng galunggong natin. 50 pesos lang po yan na tumpukan. So murang-mura. Birthday mo, shout out sa iyo. Happy birthday, mabuhay ka hangga't gusto mo. Happy birthday. Thank you, Daddy. Pagi na 130 na per kilo. Ito yung mga isdang bato natin na parami na ng parami ang kanilang mga latagan. Yan po yung mga snapper po natin ay 120 na per kilo. At may mga batali po sa halagang 160 Kano salmon nyo, na kuya? per kilo. 180. Yan, prito. Sweet and sour. Ano lang to? So yung salmon po natin ay yun po yung presyo, no? 180 na per kilo. Alright, so yun po yung mga presyohan na nakita po natin dito na kanilang ibinebenta sa ating mga mamimili. So tawid lang tayo dito sa kabila at makapag-update pa tayo ng mga panibagong presyo ng kanilang latagan, no?
Dito update natin yung mga presyo ng mga galunggong na kanilang mga bentahan o mga presyuhan ng latag, no. Napakaganda ng ating mga galunggong na kanilang bentahan dito. So ito po yung mga burot na galunggong, oh. Tapos yung mga presyo ng mga hipon po dito ay 380 at 100 pesos na tumpok, no? 100 pesos na tumpok ng hipon. Tapos ang mga per kilo po ay 380 na per kilo. Yan po yung mga burot galunggong at toray. Busy market tayo ngayon, no? Dito sa Malabon Tumpukan. Tanong natin yung presyo, no, ng mga burot galunggong na magaganda at sariwa. Ate, pwede po matanong yung presyo? 160 kilo. 160 po ang per kilo na mga burot na galunggong, no? 50 lang po, 50. May lalaki at babae. So ito po yung mga 50 pesos po na mga latag. 50 lang ni 50, tumpak 50. Binigyan namin 50 lang yung Ayun, kasing ganda po ng tindera. Ayan, sabi ni nanay, kasing ganda ng tindera. So, naghahain sila ng mga latag, no, ng mga tumpukan. At ito po yung mga galunggong na kanilang mga nahang sa fish port, no? Shout out, Lodi. Ganda ng mga galunggong mo. Mas maganda para sa tindera. Tindera pala yung mas maganda. Sabi ni nanay. Yan po yung ilalatag nila, no, na mga isda. Bossing, thank you, salamat. 50 lang, 50. 50 pesos lang po ay sapat na na ulam ng iyong pamilya. So dito tayo sa mga update na mga tumpukan naman po na 50 pesos at 100 pesos. Ang 200 kilo ay itong mga espada. Sandaan po sa mga tumpukan. Galunggong din po 50 pesos. Ang mga per kilo po ng mga gulyasan ay dito po sa mga laman 140, pero kung buuan po ay 120 na kilo. Shout out, Pogi. Shout out. Yung mga tumpok po dito ng mga tilapia, no, 100 pesos. 120 naman po sa mga isdang papakol. 120 po sa mga tumpukan ng mga bangus pandaing. Ang mga pusit po ay 100 pesos na tumpukan. Grabe yung mga 50 pesos dito, no, ng mga galunggong na tumpukan. Ayan, no. 50 lang galunggong. Maghapon na ulam na ng iyong pamilya. Dito rin po ay mga 50 pesos din po. Yan, mga langaray, galunggong, 50 pesos na tumpok. Yan po yung mga nilachay, no, na isda. 50 pesos din po na tumpukan. Halos pamigay presyo yung mga bentahan po dito ng tumpukan. Gulyasan po dito ay 120 na kilo. Tumpok na mga tilapia ay 50 pesos po. Napakarami na, oh. 5 piraso may 6, no, na tilapia na halagang 50 pesos lang po. At ang mga galunggong, 50 pesos. Grabe yung mga tumpukan, no? Tapos mga isdang salay-salay ginto, 50 pesos din po na inyong mabibili. Meron din po mga isdang matambaka, 50 pesos din po, no? Grabe yung mga presyo, oh. Pamigay presyo sila dito sa mga isda na inyong mabibili. Salamat po. Arriba, 50 pesos pa rin po yung mga bentahan dito. Ito 100 pesos. Dagsang-dagsa po yung mga galunggong kaya murang-mura po na naibebenta dito sa Malabon Fish Market. 50 pesos na tumpok. Ito po, no, 100 pesos na mga bentahan dito ng mga pusit. Ay, shout out mo na. Shout out 50. Boss, shout out mo naman sa birthday. Happy birthday po! Ano po pangalan nyo?
Helen, happy birthday po Ate Helen. No? Mabuhay ka hanggat gusto mo. Nakakatatlo na ako na happy birthday. Ang dami may birthday. So happy birthday pong muli. Mabuhay po kayo hanggat gusto nyo. Salamat po, thank you. Salamat. So update na tayo sa ating mga tinda, no? Dito ng ating mga vendor. Nice shout out po at magandang umaga po ha. Shout out po. Yan si Nanay Kumaway, no? So yung mga presyo ng kanyang mga pusit ay 100 pesos na tumpok. Yung mga kabase at mga kapak, no? O banak. Ayan po ay 100 pesos. Tapos tumpok po ng mga kabase meron din pong 100 pesos. Ito po yung mga 50 pesos. Ayan. So nilapitan ko na po, no, ng aking camera o video yung kanilang mga binebenta pong isda dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Nay, salamat po. Thank you po. God bless po. Yan po yung mga tumpukan ay 100 pesos, no? So dito tayo yung mga saliginto, grabe, 50 pesos, oh. 150 pesos, no? Mga sariwang mabibili po dito ng mga isda. Mga pangatin po yan. Sasabaw, pangalan lang bayaran ko na. Nagbayad ako kamuya. Ganyan po tinatangkilik ng ating mga mamimili ang mga bentahan po dito ng mga isda sa bayan po ng Malabon Fish Market. 50 pesos po na mga tumpukan ng isda. Sulit at makakapag-ulam na talaga ang iyong pamilya at panalong-panalo ka na sa 50 pesos. Ang pera mo dito ay may halaga. Magdala ka ng 50 pesos, may ulam na ang iyong pamilya. Hey, good morning. Ayan po yung mga bentahan dito, no? Tumpukan ay 50 pesos. 130 po sa mga presyo ng gulyasan. Yan naman po yung mga tumpukan sa halagang 50 pesos. Napakarami, no? Burara ay 160. 160 na per kilo. 120 kada piraso ng bangus. Ayan, mga buwan-buwan po at mga pitilya. Magkano yung pitilya? 160 na per kilo. Pakain naman po, vendor mix official. Pakain po. Nakaubos ka na. Kaya pala wala na dito kariton mo. So ayan po, no, mga tumpukan, ayan. Kada piraso po ng bangus dito ay 130, no? So shout out, Pogi. Nandito ka naman ngayon, Pogi. Parang lagalag ka, Pogi, ah. Lagalag. Kung saan kita nakikita, shout out sa'yo, Pogi. Magkano yung galunggong mo? Ito, 100. Ito, 50. Ayun. 50 pesos na tumpok. 100 pesos na tumpukan. Ate Pam, salamat. Nalaway mo ito, Dito tayo sa mga bentahan naman po ng mga prutas na kanilang ibinebenta sa ating mga kababayan at may mga gulay rin po tayo dito na i-update. So, update natin yung mga presyo ni Nanay Josie ng kanyang mga paninda, no? Kanina napakarami nito nung dinaanan natin. Nanay Josie, shout out po. Shout out sa mga kaibigan. Yes, shout- Kaibigan talaga sila. Iyon, kung talagang tunay na kaibigan. Yung mga tunay na kaibigan ko, shout out sa kanila. Saan? Opo. Cavite, Baguio, dami, no? America, Saudi, lalo may manuka ko dyan, sige. Shout out po. Magkano po yung upo? Ay, 20-20 lang yan. Kada piraso po? Mura. O, kada piraso po ay 20 pesos, no? 20 na lang yan. Oy, shout out kayo dyan. Shout out kayo dyan sa loob. Shout out po. Hello po, shout out. O, shout out sa mga nagbubuhat na mga masisipag.
So, ito po yung mga latag nila, no? Na mga, yung kangkong na yung magkano? 10? 20 pesos po. Napakarami naman po ng 20 pesos, no? Pechay po. 10 piso po yung pechay, no? Nanay Josie, salamat po. Thank you. Alright, so Kuya Romy, naubos na ang iyong mga panindang bangos. Ngayon, puro tilapiyang Batangas na ang nakikita ko. Ang lupit mo talagang sumayaw. May pagganong-ganon pa kayo. Akala nyo hindi ko sinusubaybayan yung mga palabas nyo sa Facebook, ha? Akala ko, nag-ano lang ng ano, nagpapump. Namaya, pagkatapos ko po dito, sasayaw tayo. Magkano po per kilo? Okay na to. Okay na. 100 po ang per kilo ng tilapiyang Batangas. Babalik po ako dyan, Kuya Romy. Mga presyo po ng ating mga kaimito ay 80 pesos na kilo. Tumpukan po. Ang ating mga ubas, 180 na per kilo, 90 pesos kalating kilo. Pongkan po na matamis, 6 pieces, 50 pesos. Shout out. Nagtatago ka? Huwag ka magtago. Makikita ka ng classmate mo. Boss, mabalikan lang uli kita. Matanong ko yung presyo ng ngayong mga paninda. Shout out sa iyo at magandang umaga. Good morning. So magkano yung presyo mo ngayon ng latundan? Latundan, 80 kilo. 80 po ang per kilo. Sa mga lakatan po, 120. 120 po sa mga lakatan, no? Yung mga nakasabit na po yan ay alam na po natin ang presyo. 100 pesos po, 4 na pirasong mansanas, 50 pesos sa mga lemon po. Yung saba magkano? 60 po ang per kilo. No, medyo may paggalaw ang presyo po ng saba po natin. Noong mga nakalipas na bumili tayo sa kanya ay 50 pesos lang po. Ngayon po ay 60 pesos, no? May mga paggalaw po ang presyo ng mga prutas na saging. Shout out po muli. Shout out sa mga viewers ko dyan. Shout out sa mga ano ko dyan. Katagay na kami. Lagi kita madalas makita. Thank you. Lodi, lagi kita madalas makita. Minsan nakita kita nakatalikod ka, kumakain ka ng manggang hinog. So, salamat, ha. Mamaya, buwan tayo. Ayun, thank you. Nag-ano ka? Si-gym ka, kaya pala malaki yung katawan eh. Salamat, thank you. Okay, alright. So, yun na po yung mga update natin sa kanya mga presyo ng saging, no? Dito po sa Malabon Fish Market. Shout out sa'yo, Pastil. Good morning. Alright, so dito po yung mga bentahan po dito ng galunggong ay 100, gulyasan po ay 130 na per kilo, no? Tapos mga galunggong din po na sariwa. Ayan po. Tapos mga salmon, no? Salmon na local na bentahan po dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Ayan po yung mga latag po nila na mga tuna, no? Yan po si ate na nagbebenta po dito at si kuya, no? Ang yellow pin po natin 180. Mura po dito yung yellow pin tuna, no? 160. Salmon na local. 160, galunggong 160, batalag 180. Ayun po yung mga presyo ng kanilang latag, no? Sa hapon din po ay meron din po silang mga tinda dito sa kabilang side, no? Sa gabi po, nandyan din po sila na nagbebenta po, no? 180, no? Ang per kilo. Per kilo po, 180 po sa mga galunggong. Yung bangos lagupan po, isang piraso ay 130. 180 po sa mga salmon na local na malalaki. 180 rin po sa mga presyo ng yellowfin tuna. 160 po ang per kilo. So yun po yung mga presyo, no? 180, salmon 180. So magaganda yung mga sariwang latag nila po dito. Yan, isa lang po yung kahabaan po nito na bentahan po nila ng mga isda dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Boss, thank you, salamat. Salamat po. Thank you po. Ito po yung mga isdang snapper, no, sa halagang 160 na per kilo.
160 po sa mga dalagang bukid na kanilang mga bentahan presyo na mabibili sa mga mamimili. Alright, so yun na nga po at na-update na natin yung mga presyuhan ng kanilang mga latag ng seafood dito sa bayan ng Malabon Fish Market. At parami na rin ng parami ang kanilang mga latag ng isdang bato dito po sa bayan po ng Malabon. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga OFW po natin, no? At sa mga vendor na masisipag na nakakapaghatid ng mga murang presyo ng kanilang mga binebenta sa ating mga kababayan. At sa mga dumarayo na ating mga kababayan, shout out po sa inyong lahat. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye. Sana naman